Mga kasamahan ko sa gobyerno, mga kababayan ko, tinanggap ko yung hamon ninyo na maging tatay. Pero nabanggit rin ninyo na mga kuya at umabante na kayo, saan yung asawa ko? Tatay man kaya ako. Bigyan mo ako ng ilan ba ang asawa ko? Dalawang aywan ko kumakasya pa sa sweldo ko po. Dalawa pa siguro, okay na. Pero mas mabuti kung yung ibigay ninyo, ipakilala ninyo sa akin, maganda na may trabaho. Alam mo, no kidding. Alam ba ninyo ilan ang sweldo ko? Totoo lang. It's 230 something, 32? 36. Yan lang po. Sa totoo lang, harap-harapan ng sa bayan at sa inyong taong wala na ako, hanggang dyan lang ako. Wala akong allowance, hindi naman ako tumatanggap ng ano. Yun lang. Tapos dalawang asawa ko. Totoo, dalawang asawa ko po. Yung nanay ni Inday, ni Polong, pati ni Sebastian, at itong nanay ni Veronica, my only daughter with my second wife. Aywan kong itong isa kasi mukhang sumusuka na ng madaling araw. Galit na naman ang mga women's group na, huwag kayong magalit kasi totoo naman. Ano ba naman tayo ulit? Biology, pag-usap. Bagay. Yun lang ang sweldo ko. Divided by 2, yun ang pag hindi pa ako na on time doon sa nanay niya, sinusugod pa ako ni Inday. Ginagandyan ako kung suntikong ayaw mo magbigay. Kung napadala ko na kay Bungo. Baba na kupitan. Hindi ba magmasama yung marami kang babae o marami kang bisyo. Marami kang sugal, marami lahat. Ang problema, wag mo lang kunin sa gobyerno. Diyan tayo nagkakadiferensya. So I'm very strict about corruption. Hindi naman ako nagmamakalinis. I do not proclaim myself as the cleanest guy in town. Meron rin akong mga butt of the matter. Ika nga, kaso. No. Pero hindi yan sa pera. Baka talaga sa... Alam mo ang issue sa akin, since 1988, wala ho akong talo-talo, mayor hanggang naging presidente ako. Hanggang nung eleksyon, hanggang ngayon, puro either patayan o babae. Alin dyan sa dalawa, totoo. So ano bang problema natin? Sinabi ko naman sa inyo, tao lang po ako, kung mahina ako dyan sa immoralidad, if you want to call it, spade is spade. O yan. Nakadalawa akong asawa. May anak ako na 4. Kaiba yung nanay. Pero yung sabihin ninyo wala ako dyan. And for the last
23 years I was mayor of Davao. Eh, pati lahat yung military, pati pulis na dumaan sa akin, alam nila yan. Yan si Bato, alam niya. Yan si Bong, alam niya. Alam mo kasi, pag nagbabae ka, marami kayo dito eh, kaya ako nandito ngayon. Kayo yung target ko. Konsehal, mayor, barangay captain, kunwari pa, patrolya. Ano, sino mang niluloko mo. Alam yan ang asawa mo. Kaya alam mo, lalo na itong Manila, puro motel, madali sa inyo yan. Kaya lang, ang advice ko sa inyo, pagkatapos yan, maligo kayo, tubig lang. Huwag magamit ng sabon, yung maliliit. At huwag mong dalhin yan tuwalya, hindi yan sa iyo. Kasi yung sabon, nag-iiwan ng amoy. Kaya ba sabihin mo sa asawa mo, nanggaling ako sa pista. Either kung galing ka ng pista, mangamoy ka ng pawis ng babae, o lalaki kung bakla ka, wala namang problema dyan. May mga relatives ako na, I do not have anything against the gay community. Naintindihan, sa dormitoryo dito noon, karami namin. Minsan, ka-roommate ko pa, was gay. But we respecting each other's dito, mag-aral namin noon. So, yun. Kaya ang kotse ko noon, Volkswagen, binigay ng nanay ko noong pumasa ako sa bar. Bago ka magdating ng bahay, kung hindi ka naman torpe, lumabas ka muna. Pumunta ka doon sa likod, nakaandar yung makina. Subsub mo yung muka mo, pati doon sa muusok. Sabihin ng asawa mo, saan ka? Ay, may tinignan kami ng mga sakyan. Kaya pala amoy gasolina ka. Ganon lang naman yan. Yes. Pero sa totoo, seriously now, alam mo, galing ako Lucena kahapon. And nagsalita ako doon. I purposely went there. Kasi malakas ang NPA. Ako naman ang mensahe ko ganito. Layo kayong mga radical. Alam mo, I was around pag-umpisa nito, estudyante kami. And that was about more than 52 years ago. At ako naman kasi, hindi naman kami mahirap, hindi naman kami mayaman. So dito ako nakapag-aral. But kaming mga Pilipino na dumating sa Mindanao, we went there for the greener pasture. Ika nga, baka mas maganda ang buhay doon sa Mindanao kasi wala naman kaming lupa. Ang tatay ko, binata naman pumunta doon. Ang nanay ko, Maranao. But fundamentally, the purpose of so many Filipinos who migrated, mga Ilocano, Ilonggo, went there because of the promised land. And we were told that, especially the American sloganeering, that if you go to Mindanao, it is really a land of promise. Ang totoo kasi niyan, walang mga Muslim magtrabaho sa mga mayayaman ng mga Kastila noon, pati ng mga Amerikanong kumuha ng mga lupa ng malalaki. Because
Kristiyano, Protestante, yung mga Amerikano noon, and it would never work with Islam, a believer of Islam. Not because there was hatred at that time, but simply an avoidance of each other's presence as a matter of courtesy. So nung puntahan doon mga Kristiyanos, and we thought that there was really something in the promise. Pero lahat noon, when it was subdivided, when Mindanao was cut into pieces, it was done in the city of Manila. 1935 to 40, ang land office dito, Bureau of Lands or whatever, nandito sa Maynila. True, na wala namang nasakta noon kasi napakalawak ng mundo noon. But over time, because of the migration, medyo crowded ang Mindanao. At ang lupa doon binigay sa mga either Amerikano or mga Espanyol. Sila ang nauna. Kasi itong dalawang klase, sila ang humawak sa gobyerno. The Spaniards, and they sat here for 300 years, live off the fat of the land at the expense of our grandfathers. Tapos yung Amerikano. So sila yung nakinabang. Yung tanginang lupa na yan na away. Hindi yung imbento ng, hindi sa kasahulan ng Pilipino o kadamutan ng tao, either Muslim or Christian. It was the way it was set up because hindi tayo. Inuna nila, tapos tayo. Kaya yan ang gulo ngayon. But butit na lang, sinabi sa akin ni General Anyo na everything went well and I think the yes vote for BOL won. Alam mo, isang card lang natin yan eh. Hindi natin kasi there are so many revolutions. One is the Communist Party of the Philippines, who does not know, o yung mga leader, kung saan sila papunta. Ako noon, pati si Bebot Belio, kami yung mga sa dormitoryo na hindi naman radical. Pero Bebot comes from a farming town in Isabela. Ako naman, taga Mindanao, nakita namin how it evolved into a social problem. Kaya sa ayaw ko lang magyabang because as much as possible, ayaw ko magdala ng media. But when I distribute lands, ayaw ko ng tao. Kaya pumunta ako sa Boracay. Yung likod ng Boracay is already worth millions. No, itong mga intrigador na mga mayayaman dito sa putang inang Manila na to, at sinasabi na pinapaayos ni Duterte, ay kasi talagang kakain ka ng all sorts of bacteria. Pinalinis ko. Sabi, ito, bigay niya sa mga kaibigan niya, putang ina, wala akong kaibigang mayaman. Minumura ko nga kayo, di ba? Putang ina kayo sabi, bigay ko raw doon sa mga Chinese na, sabi ko, sige lang, linisin ninyo. Pagkatapos ng linis, marami nang gustong pumasok. Sabi ko, sandali. Tinawagan ko si Castriciones. Akala ko ba I told him to be here all the time? Kasi every time kasi, my favorite topic is land reform. I have to date distributed something like 10,000 land titles individually. Mabilis ako. Ngayon, yan ang pangako ng komunista.
Bakit ano paningin mo sa amin? Hindi marunong mag-type? I-type pa rin mo na, sabihin mo, lahat ng lupa sa gobyerno, ibigay mo na ngayon. Sabi ko kay Casisyones, now. Tapos kung gusto mong magdagdag, pag-aralan natin ang terrain, kagaya ng Negros, pati yung Bacolod. Ang landlord-tenant relationship. It was true then in Central Luzon kasi yung flat lands dyan para sa tubo, binigay sa mga pamilya. Hindi sila nakapabor sa atin. Sila yung malapit. Sila yung mga opisyal. They got their millions and they are still enjoying it. Because siguro sila yung dito, pare, merong lupa dito sa magkano gusto mo, ilang hektarya? Ilan, rather, hindi marunong magtagalog. Magkano pati yung binabaliktad ko. Yan ang nangyari dyan. Kaya yung Mindanao, ganon. Na pag hindi mo i-correct yan, yung Amerikano, when they started yung Torrens title, yung mga lupa ninyo ngayon, covered by a Torrens title, which is yung finality, sabi ng gobyerno ng Amerikano ngayon, yun yan mga homestead, yun yung pinagbibigay doon. Tagwan ang isang Wallstrom, yung mga taga Sambuanga, 1,120 hectares. Hindi kung taga Davao ka, Del Sur, Digos hanggang papunta na ng boundary. Iyo yan. So, talagang may yung lupa na wala namang pumunta, gaya ng Cotabato, ang away naman doon is became the Muslim and the Christians because of territoriality yan. Hindi lang lupa. Pagdating kasi, pag ikaw, Kristiyanos ka, at hindi ka marunong magsalita ng Maranao, Maguindanao, Iranon, Kagan, Tausog, hindi ka taga roon. Pag ang reliyon mo, Kristiyanos, remember that the Islam religion was ahead in Muslim Mindanao by almost 80 years. Kaya yung pumunta doon at hindi naman pinanganak doon, and the parents were neither Tausog or Isama, hindi ka talaga roon. Na ngayon, because of the critical issue ng lupa dito sa maraming Ilonggo, nagpuntahan yan sila ng Mindanao. At doon naman kumuha ng mga lupa pag nakita nila yung... At ang tatay ko man, ganoon. Now, remember that ang original doon, sinabi ko, ang mga Muslim, so ang revolution nila is territoriality lang. Question of territory. O ibigay lang, o ihati uli, ibagay sa kanila yung kanila. Kasi sila ang wala eh. Now, if we remember that the highest incidence of hunger in the Philippines is in the armed. Maawa ka sa kanila. Ako naaawa rin ako. Talaga makita ko silang andyan lang sa highway nakaulang. So time really to work it out. Pag pumalpak pa ito, ewan ko na. Ngayon, I have to shift my attention or focus to Miswari. Si Miswari, territoriality rin yun. Kasi sila, Hulo, Zamboanga, sila yung una doon. Marami lang nagbabaan, Ilocano, ang first is the Visayan. Cebuano, Leyte, Bohol, then came the Waray, the Ilonggos.
Pagdating ng Ilonggo, ang Davao City region puno na. So they moved further to the forested area. They had to practically hack their way. Kita mo ngayon, napunta ba kayo ng Jensen? Kung ano mo lang dito, tingnan mo ang lalaki ng dada, maganda. Davao City. Makalakad ka doon anytime, walang gagalaw sa iyo. Anong sabi itong human rights? Mapatay mo lahat yan. May pinatay ako. Kasi kailangan kong patayin, kasi dapat mamatay talaga. At may ilibing na. Ay mabaho na eh. When I was a prosecutor po ako, fiscal ako, I was doing trial work for 9 years. Then I became mayor in 1988. Sabi ko, pag-umpisa, I'm going to build a city comfortable enough for everybody. Not comfortable lang tayo. Sabi ko, huwag ninyong sirain ang trabaho ko. Do not destroy my city because I will kill you. And do not destroy our sons and daughters. Napapakainin ninyo ng shabu. Kasi papatayin ko talaga kayo. Sigurado yan. Nakikinig ang human rights. Bingi ba kayo? Sinasabi ko na, pagka sinira mo ang mga anak namin, utang, yayariin ko talaga kayo. Nasabi nila, the presidency is a gift from God. I agree. Well, hindi naman kami nag-usap ng Diyos, pero sabi lang nila na ibinibigay ng Diyos yan as a gift to a person. Oh well. So I'm working as a president, and I will work as a president. Then, sinabi ko, huwag ninyong sirain ang bayan kong Pilipinas, kagaya ng Davao, kasi yayariin ko talaga kayo. At huwag ninyong pakainin ang mga anak namin, kasi maaabutan ko talaga kayo. Karami kong pulis. Alam nila, puro general, General Bautista sa Army. General, alam mo kung bakit puro generals nakaharap ko ngayon? Sa cabinet meeting on this side, puro kami civilian. Sa kabila, puro military na. Bakit? Nagpapalakas ako sa military? Oh, why should I? I was elected by the people. I was not elected by the military. Bakit ako magpapalakas naman sa mga pulis? Anong utang ko sa inyo? Ang naglagay sa akin dyan sa Pasay River, ang taong bayan. So lahat tayo, ang utang na loob natin doon sa taong bayan. Para sa kanila yan lahat. So para magkaintindihan tayo. Alam nila mismo. Sila gumaganon minsan. Ganon talaga ang laro. Kasi matagal akong mayor, matagal akong piskal sa korte. Bubulahin mo lang ang putang in. Minsan dadating doon, imbis na siya tawas na. So ako nagpipigil lang. So may araw rin kayo sa akin. Dumating ang araw naging presidente ako. Hindi ko naman akalain. Alam mo sino ang nagsuporta sa akin pagka-presidente? Si Aimee Marcos, si Abet Antonio ng Bataan, in the Visayan region and in Cebu City where my father comes from. Ang tatay ko taga Danao, Cebu. Niwala ako isang purok leader. In Mindanao, I was only supported by Angel Amante, governor ng Agusan del Norte. Then Subiri,
then si mag-ama, the governor at ang Davao. Yun lang ang nagsuporta sa akin. Kaya nung nanalo ako, sabi ko, hindi masyado ako sa religiosity. Ako masyadong, hindi ko pinagsasayangan yung panahon ko dyan sa... nagdadasal ako, pero ako diretso. Hindi mo mapaluhod yung mga santo, puro santo. Alam mo ba kung ilan ng santo ng Katoliko? 5,000. Kilala mo yung magagong yan? Malay mo ba? That's 3,000 years ago. Yung kung hindi palahubog yung mga buang na yun, sugar. Tapos ganyan sa Katoliko, may pera ka, gawain kang santo. Saan ka dito makita ng reliyon? Lord, sana mamatay si Duterte. So narinig ko, sabi ko, ano? Ang sabi ng mga buwang? Mamatay ka doon sana. Nagmisa sila doon ni Trillanes. Sabi ko, sige, kayong mga durugista na walang kayong pera pambili ng shabu, pag nakita ng ubos po, patayin ninyo lahat yan. Kunin ninyo pera, hold upin ninyo. O tapos magalit. Una-una ka dyan ng... Ngayon, galit, masama daw ako, kayo no. You know, just remind me to tell you my favorite story. Pero yan hindi talaga ako papayag. Maniwala kayo. Maniwala kayo sa akin. Hindi talaga ako nagluloko. At saka it's not a joke to be talking about it. Brutality. Pero napipilitan ako kasi ganito. Mga pariko at mari. Sabi noon ni Secretary Santiago ng PDEA, but he was a former military man. Sabi niya, 3 million na inabot ang mga contaminated Filipinos. Ayaw paniwalaan ng mga human rights kasi nga depensa ng depensa. O tapos sabi ko kay Bato, nung presidente ako, gawain kitang chief PC, chief PNP. Buksan mo yung records at sabihin mo sa akin ang totoo. Huwag mo akong lukuhin. Matagal yan Ninong ako niyan sa kasal. Kadete pa yung kalalabas lang ng PMA niyan. Second lieutenant pa yan assign ng Davao. Taga-roon yan Taga-roon yan si Bato, Davao. Ang ginawa ko, binuksan niya ang record. Totoo yan. Nagsabi ako sa mga ugok ng mga putang ina ninyo at binibiro nila, sabi ni Duterte, 6 months. Ang paradigm ko noon yung nagkakampanya ako, mayor ako. At isip-isip ko, 6 months, ubos ito. Gabi, patay lang ako ng 10 gabi-gabi. Tapos na lahat yan. Hindi ko akalain, nung nabuksan, ang putang ina, kalaban ko customs, pati police, pati lahat na. Paano mo Ay mga general, nandoon. Sila Luot, nandoon. Si Garbo, nandoon. Na-assign sila. Sabi ng police, sir, pag nandiyan kami, sabi ni Luot, huwag mag-operate dyan, ni Garbo. Tinatapon sila kung saan-saan. Di ang kalaban ko, mismo na ang gobyerno ko. Kaya kayong mga human rights, ganito yan.
You shout almost every day kung may nakita naman. You just point to a dead piece of carcass. Tao pagpatay na, carcass na yan. Musaan ilagay yan. Tapos sabihin mo, human rights. Ang pinatay ko, sabi ng police, sir, ang pinatay namin, 5,000. Sabi niya, ikaw sir, magkano yun? Ilan? Sabi ko, wala man akong pinatay. Kayo lang sige patay dyan. Bakit mo isali? Sabi niya, sir, sabi ko, how many? 5,000? Anong sabi ni Bato? 1.6 million Pilipino. Putang ina ninyo. 1,000,006 Filipinos addicted to shabu, reduced to slavery, to a drug called shabu. Araw-araw, pagka sumakay na yung unggoy sa likod at natin maghanap, pag walang pera, magnakaw, maghiram, mag-hold up, magpatay. Tapos ituro mo sa akin, putang inang patay. Ilan? 5,000, and I have 1.6 million slaves dito sa Pilipinas. Sira na ang ulo, wala ng trabaho. If it is the head of the family, tatay o nanay, putang inang nasira yan. Ang pera para sa eskwela, pagkain, pamasay, tapos na. Tapos paringgin mo ako na patay ang dagdagan ko yan sa harapan. Gusto mo sabihin, halika dito, may nahuli ito. Gusto mo, barilin ko yan sa harap ninyo. 1,006,000 of my countrymen are slaves. Anong gawain ko yan sa 1.6? Alam mo, ang pamilya, tatay, nanay, anak. Pag tinanggal mo ang tatay, dysfunctional na ang pamilya. Di na talaga kompleto yan. Pag ang tatay pumunta doon sa Middle East magtrabaho, minus the father, the family is dysfunctional na. Pag nagpunta ang mag-asawa doon sa Middle East, the family is totally dysfunctional. Saan iwan itong mga bata? Ang talagang mahirap dito sa Pilipinas, dito marami, iiwan sa mga kapatid, sa mga, at inaabuso naman kung saan-saan yung mga bata na babae na punta, at kung hindi sa mga kapitbahay nila. Isipin nga ninyo yan. Sige daw. Kaya kung mag-isip ka ng sabo, isipin mo. Pag pumutok dyan, may tinamaan yung ulo mo, ganoon lang naman yan. Tapos na. Hindi mo nga alam, binaril ka eh. Hindi nakiintindihan na. Sa Bisayan, bagod ko yan. In English, it is my burden. Because kami, itong lahat ng police, military, isa lang yan. The long and short of our oath of office is we protect the Filipino people and preserve this nation as a republic. Yan lang. Wala na akong hangarin. Nakalahati na ako. Just the remaining 3 years, talagang matindi ito. Tatapusin ko talaga kayo. Sabi ko nga, I'll repeat. Presidency is a gift from God. May gift to you. Ang regalo ko sa inyo, utang ina, may freedom. Baka talaga madisgrasya akong papasok ako ng kulungan. Para sa inyo yan. Anong makuha ko? May sabihin mo nga, wala nang politika, hindi naman ako makatakbo.
Ni wala akong partido na binabandera. So, napatay ko yung mga ilan. Anong nakukuha ko? Tanungin ko nga kayo. Yung masinsinan. What do I get? What do I reap? What do I harvest? Hatred and revenge and vengeance. Kayo, ako, pati pamilya ko. Wala akong kinita dyan. Hindi naman ako ganun kababoy na basta ka lang papatay ka ng tao. Pero pag pinilit mo ako, you box me in a corner dito sa kanto, ganunon mo ako, ang sabihin na, madali lang magpatay ng tao. Ang problema, sasagutin mo yung kung tama ba yung ginagawa mo, hindi. Masabihin mo, patapag-tapang. Barilin mo lang sa ulo nga, sabi ko, parang switch yan ang pag gano'n, wala na. Yan ho ang, kaya gusto ko talagang pumunta dito. Corruption. Putang ina, ilang beses ko na sinabi. Ilang cabinet members ko nang pinasipa. Cabinet members ko na may kasama ko noong 1988. Nagkampanya sa akin, nagpakamatay sa akin, nagpagutom sa akin. Pero nung pumasok kami, isa lang talaga ang sinabi ko, iwasan ninyo ang corruption. Wala talaga tayong pinag-usapan. Putang ina, paalisin ko. Ito may susunod ito bukas. Tapos na ba yung bong? Itong sa DAR, yung conversion from agricultural to, siyempre magpo-progress yung lugar eh. From agricultural, forestal, then you go to agriculture, then you go to commercial. Abutan ng 2 taon, putang ina mo, umalis ka dyan. Sabi ko, kung nakikinig sila ngayon, hanap ka ng ibang trabaho. Hindi, assign kita doon sa hulo. So sabihin ko na sa mga Abu Sayyaf, kidnapin mo na yung putang ina. Hindi, kami kalaban ng Abu Sayyaf. Yung kura. Alam mo, tandaan ninyo to, lilipas din ako. Aalisin ako sa gobyerno o baka mamatay ako before I really complete the term. I'm always conscious of that. I may be assassinated or preparado ako dyan sa lahat. Pero ito iiwan ko sa inyo. Ito galing probinsya lang ha. Probinsyano style lang ang payo. O pag hindi ninyo nasunod dyan, yung mga anak ninyo, magbilang pa kayo ng mga another 6 o 7 presidential election. So, 6 times 7 yan. Pag walang law and order at hindi naputol ang korupsyon sa gobyerno, magdudusa tayong lahat. Tandaan ninyo yan. Pag nandyan yung korupsyon, pati magulo ang Pilipinas, itong mga komunista ayaw naman makipag... So what's the fuck? We have been at war for 52 years. Do you mean to say na manalo kayo if given another 52 years? At maniwala kayo kay Sison, kayong mga radikal. Si maglungsod yung sa liwa, tinanggal ko na. Magkasama kami niyan. Kami ni Bebot nga ako, pati sila, member kami ng partido.
ng bayan noon. Sumali kami ni Bebot, kaya yan kami mga anak na hindi nga naman mahirap, hindi naman may pera. Pero kami yung nasa gitna ng pagitan ng mga ano ba itong ano natin, ano bang Tagalog nitong yawa ng society? Lipunan. Mag-aral kayo ng Bisaya para hindi na mag-isip. Isip ako dito, nakakalimutan ko. Kaya pag pumasok na sila, lahat pumatok, sabi ko, bot, hindi ako pwede dito. Hindi ako pwede ng armed struggle. Sabi ko sa kanila, magtayo tayo ng Communist Party of the Philippines. Pero bitawan ninyo yung armas. Sabi namin ni Bebot, hindi kami pwedeng pumatay. Hindi kami pwede talagang pumatay ng Pilipino. Paghanap na lang tayo ng kalaban, huwag kapwa ko Pilipino. Kaya, pero ang ano namin nagpaiwan, kaya kami nagkakaintindihan. Kaya nung pinapasok ko sila sa gobyerno, Jody Tigualo, si Mariano, ang ginawa naman, okupasyon. Pag may makitang lupa dyan, mga kadamay, sinabi ko sa mga sundalo, para man sa kanila yon, sabi ko, alam mo, relax lang kayo. Total gagawaan, may panahon pa. I'll make you another one. Hayaan mo na, bigay mo na sa mga kadamay. Pero nag-warning talaga ako, pati doon sa Bacolod. Putang ina, huwag talaga ninyo akong luluin. Let's say kayo. Pag ginawa ninyo uli yan, I will order the military and the police to evict you. At pagkalumaban kayo, sabihin ko sa kanila, patayin mo. Para magkaintindihan tayo dito sa mundong ito. No, pwede yung gano'n na. Basta na lang, kasali ako noon eh. Ako nga yung kumukuha. Tanongin mo si John Anyon, Army yan. Si Rolly Bautista. Ilang sundalo nila over the years na capture dyan sa mga komunidad. Ako yung kumukuha doon sa bukid. Ako yung lumilipad doon ng helicopter tapos ibigay mo yan. Kasi magkaibigan, magkaintindihan kami sa aming pananaw at ano ang dapat sana para magandang buhay ng Pilipino. Kaya ganon, marami kasi tayo. Ako ayaw ko makipag-away ng simbahan. I do not want to mess up with it. Pero talagang sobra tayo. Do not believe in that shit that we will ever be sufficient, self-sufficient sa pagkain. That can never happen. All through our lives and the lives of your grandchildren will have to depend on importation. Pag tumaas yung fuel, alam mo, hindi ninyo naintindihan ganon eh. Long after the war, every country was developing their own resources. Malaysia, Thailand, Taiwan, Indonesia, Philippines, Brunei. Alam mo, aywan kung bakit nangyari ito, but Indonesia, Malaysia, Brunei, binigyan ng oil, langis, tayo wala. Kaya pag nag-increase pag nag-away doon sa Middle East, o napipressure ang Iran ng Amerikano, kasi pinipikon niya, hinihold niya yung supply, at nagsisimpatiya naman yung mga Arabo. Kaya pinipigilan nila, nagmamahal yung supply. Ang Indonesia, Malaysia, Brunei, meron sila. Sabihin mo na, taasan mo man, pigilan natin ang ating ang presyo, ganun pa man. Bakit? May sarili tayo. Yan ang itindihan ng Pilipino, gobyerno ko agad.
Pagka tumaas yan bukas, tingnan mo, automatic yan kinabukas ang tataas. Why? Kasi lahat ng nakikita mo sa mundong ito, pati lahat ng sakyan mo, puro langis yan. Ito gawa ng langis. Yan gawa ng langis. Yang inupuan mo langis, ito gawa ng langis. Baski electric. Bakit? Ang makinarya niyang gumagawa. Paano patakbuhin? Hangin? Walang solar. Walang wind power dito. Luzon, doon sa dulo ng Ilocos. Talagang paandarin mo. So what's the fuel? Oil, bunker. O pag andar yan, gagawa na sila. Pati yan lahat simento, pati ito. Kaya ang oil, pagka tumaas, sasabog talaga. Yan ito, sino bang gago? Kung mapigilan ko, kung mabunganga ko lang yung mga yawa na yan, pero wala man tayo magawa. Kung madala ito sa barilan, matagal nang patay ang mga yawa na yan. Ngayon, ang totoo dyan. Baski patayin ninyo ako bukas. Baski palitan ninyo ako kung sinong ipalit ninyo na aktor dito sa Pilipinas. Ganon pa rin yan. Oil. Langis. Nga magtaas yung presyo ng ano yung inyo, tricycle o yung makina? O yan. Ngayon, wala man tayong panahon at hindi ko man kaya nga yayain just a few of your leaders. I do not have the time to talk in detail kung ano talaga gusto ninyo. Merong pwede, may ibigay ko kagad, may hindi. Gusto mo ng alibyo sa kahirapan ng buhay, gusto mong tapusin, ay maraming lason doon sa, ano ba, maraming daga dyan eh. Hindi, painumin kita ah. Gusto mo tapos na? Ganito na lang, alam ko, kasi mayor ako, hindi mo ako maloko ng istorya yang, alam ko lahat yan. 23 years ako mayor. Hindi ako nagyayabang, ha? Kung wala yung building nyo na matataas, punta kayo ng Davao. Sinong taga Davao dito? Kayo, NPA, mga NPA. Mga radikal na transmission. May kayong gawain ko ng twerka dyan. Ang mga radikal. Kita mo? Wala na mag-amin. Ganito, simple lang yan. We are here to serve. Wala kaming ginagawa dyan kung hindi magtrabaho. Yan ang buhay namin. Yan ang trabuhay ni Anyo pati ni Bautista. Kailangan umupo yan sa opisina, magtrabaho kagaya ko. Kasi, yun ang trabaho namin. It's just a matter of telling us na ganito ang problema, Mayor. Do not call me President. Just call me Mayor. Mayor, ganito ang problema natin. O sige, anong gasolina? Tawagin ko si Kose. Paano ba itong gasolina? Paano ba mag-subsidi nito? Paano ba babigyan ito ng tulong? Siguro, pag uwi nila, bigyan natin tag-isang ganon. Pati 5 taon na libre na baterya para magtuno. Mag-ano lang kayo, because we are there to work. Wala akong, alam mo, sa totoo lang, nandiyan yung cabinet na yan, sila. Si Roque, cabinet member mo yan. Tanungin ninyo yan sila. Walang commercial paper sa akin. Yung mga kontrata na
mga reclamation, mga MRT. Di dumadating yan sa amin. Kanila lang yan. It begins and ends. Ano si Pagkor? Ni minsan, may Diyos. Ni minsan, wala akong tinawagang cabinet member. You can ask Kose Anyo. Di ako tumatawag. Di ako tumatawag kasi naaasar ako itong binigay ni Bong na cellphone. Saan makita ng isang tumbok mo, 5 kalitra maglabas? Putang. Klase. Apple, mahal daw, gano'n. Hindi nga ako ang ano. Ito, totoo talaga ito. Sana hindi lang kinig yung... May kaibigan ako. Birthday niya. So, gigreet ko ng happy birthday. Nag-text ulit. Binigyan ako yung picture na gumaganon sa tawag nila. Anong tawag yan? Bumirang. Kasi gaganon. Hindi man ako marunong ng... Kasi ang akin talaga is yung Nokia lang. Yung pindot-pindot. Ngayon nga marunong, pag ganon mo, ikaw ang gustong pasundi niya. Pag ganon mo, 2 number, 2 letras. Sabi ko, putang, ginagawa tayong gago nito, Bong. Ayaw ko yan. Minsan kinalikot ko. Sa cellphone ko, nandun lahat yung pangalan. Ang mga kaibigan kong babae. Ang wala doon, kasi memorize ko na yung sa asawa ko. Kaya ayaw ko nga mapindot eh. Ngayon, minsan, tinuruan ako ng mga pulis. Sir, ganito, sir. Kinaumagahan, nakalimutan ko. Wala na talaga eh. So, sige na ako ganun. Putang inan to. Sabi ni Bong, sa kaganon ko, nag-create raw ako ng Viber. Pag lahat, ang sagot, putang ina mo. Napindot ko, nag-Viber ko, napindot yung listahan ko, nasend lahat. No more. Yung iba nagpatawad, yung iba wala na. Wala na. So, ganito na lang. I am not ready to listen to you now. We do not have the time. I want, but kung magsabi ka lang 200 ganon, representatives, I can accommodate you. Sa opisina ko. Hindi ba rin yung, hindi ako babanggit ng Malacanang. Sa opisina ko, hindi sa Pasig. Ayaw ko nga tawagin yung tinirahan ng mga dayo. Nagpapalaki ng bayag nila dyan sa... Tawag lang dyan, opisina. Usap tayo sa opisina. Then we can discuss it. Sabihin ninyo kung ano yung problema. Kasi it's about livelihood. Tawagan ko si General... Tawagan ko. Alam mo kung bakit yan, Sir Puro? Ganito kasi yan. Matagal ako sa gobyerno. Wala akong masabi dyan sa bureaucracy. Pero yung bureaucracy na yan, may iutos ka, ang tagal. Nakita mo yung sa Daro. Kung hindi niya, magdebate pa sa iyo. Sir, hindi pwede yan, ganun. I do not have the time for yung kagaya nung sa Marawi. Wala namang kamalamayaman. Nag-retire na nung nakita ko, tinawagan ko yung kasama niya. Sabi ko, magawaan mo ako. General de Rosario, nagka-problema ako dyan sa, alam mo,
Maraming nawawala. Tinawangan ko si Pun, assign lahat sa Mindanao yan. Kilala ko yan sila. Sabi ko, pakialaman mo nga ito. Diyan anyo. Hindi niya alam. Sa lahat ng military dyan, ang pinaka, hindi ko masyado, yung kakilala over the years, si John Anyo. Una kami nakilala niya, hindi niya sa tumatawa. Doon sa bukid. Tapos dumating yan siya na, general, tawag ko sa kanila, sir. Nagsisir ako lahat sa kanila. Sir. Tapos pakilala kami. Tapos bulong ako doon sa isang colonel sa bakit yung bakit hindi yan tumatawa? May galit sa akin? So, wala man, sir. Hanggang ngayon, hindi tumatawa sa awa na Diyos. Hindi talaga tumatawa. Pinaka-stricto na. Kuya, gusto ninyo ng trabaho? Ayan. Trabaho tayong lahat. Puro mili. Isang utos lang. Boracay. Boracay. Sabi ko nga, ibigay ko raw sa mga. Ang ginawa ko sa Boracay, nung nagsabi na sila, Jal Anyo, si Mato, si Berna, sabi ko, sige, atras na kayo dyan. Tinawagan ko ang DAR. Yung likod ng Boracay, likod ng beach, i-land reform mo lahat yan. Yan lang ang land reform na binigay kong lupa, milyon na. Yang lahat ng nila, it's worth about, yang hulog. Niland reform ko. Binigay ko doon sa mga ate. Ayo, inyo yan. Maghintay lang kayo ng 10 years. Pagbili ninyo yan, yung lupa na yan, yung tag 1 hektar ninyo dyan. Kikita ka dyan ng mga 10 million. At least mga anak ninyo makatikim ng pera talaga, yung pera kanila. Yan, ginawa ko. Kasi marami naghabol. Boracay, magtayuan ng bahayan doon. Marami nagtatanong, kailangan, sabi ko. Tawag ko si Dar, sabi ko, gawa ka ng proclamation. Gawa mong land reform area. Punta mo doon. Tapos, hindi ako pumunta ang Boracay. Sa likod ng Boracay, gabi. Walang ilaw. Sabi ko, ito. Sumalis ako. Kasi nung before that, mag-opening na, nakabalandra kasi dyan, salamat, Presidente Duterte, gano'n na, tumatayo ang balahibo ko dyan. Bayad na ako. Kaya ako hindi tumatanggap ng award. Huwag ninyo ako tanggapin ng award, tatanggihan ko kayo. Hindi ako tumatanggap ng award. Ever since, sa Davao, nagpa-hostage na ako noon. Ang mga taga Davao may alam niya. 2 beses, tinanggihan ko yan. Kasi trabaho ko. Trabaho ni Anyo, trabaho ko yan ni Bautista, trabaho ni Jose. Pag namatay kami dyan, dapat lang kasi bayad na kami. May sweldo eh. Ngayon, bago tayo mag-announce dito sa... ibigay mo ito? Yun na. Tapos may... magparapol si... Kandidato ka dito, hindi mo manalo. Hindi yan siya manalo. Basta 200 ibigay niya. Hindi man siya taga rito. Mas pati ka man. Magbigay ka ng, parapol ka ng 10, sir. Magkano ang isa niyan, sir? In-announce na ni SAP $10,000. 500. 500,000.
Ah, magdagdag ako ng 5. Para tatabay kayo para lang sa mga babae na maganda, wala. Kapangit din nyo. Babae lang ang sa akin. Bakit ito magbigay sa inyo? Lalaki, magkamali pa. Wala kayong kasaling mga pangit. Babae lang. Wala ito. O, yan. Maglapit ka nga. Bantay, ha? Yan pa naman babae, ganun. Pag ba, ganun yung babae. Malapit-lapit pag gano'n. Sige, akala mo rin, maligawan mo. Pag mo uuna, karoon na ng problema. Ay, nako. Pag hindi kayo ganun, qualified kayo. Walang iyakan pagkatapos, ha? Hindi, totoo. Hindi, para sa lahat yan. Dagdagan ko ng 5, so 10. And ang last ko is, I said, I cannot entertain or hear you out in one sitting. So I would be very glad if you can communicate with your barangay captain, your mayor, or whoever, o kay Bong. Now, maidagdag ako sa inyo. Sa inyo lang ito. Kung ayaw ko kasi maggawain ng politika. Pero ito si Bong, ang totoo nito, ang kaibigan niya na sundalo ang aide ko sa Davao. Naglaro sila ng basketball. Yung bola pa naman, papunta doon talaga sa aide ko. Nung sinalo niya, diretso tumba, namatay. Totoo yan. So, siya ang kilala ko, sabi niya, sige Mayor, ako na lang muna ang mag-assist sa iyo. Kasi namatay na si Jimbo eh. Kilala mo yung So, yan ang nangyari. So, ito naman si Bong. Bong really is a Batanggenyo. Ito yung mga tesoro, yung Espiritu tesoro ng barong. Ayan. Ang tatay niya, ang Chinese. Pero ito si Bong, Batanggin yung Bisaya ito. Davao eh. Hindi talaga siya, is not considered sa Davao. Chinese, but more of a Batanggenyo yan sila doon sa community namin. Yan sabi ko na nga eh. Sabi ko tinawag nila sa Congress. Gaya ng anak ko, pinahiya nila ng ganon. Baski na wala silang makuha. Wala ka naman talagang makuha. Sabi ko lang, sabihin mo lang totoo. O paglabas niya, puta, Bong para sa Senado, Bong para, ito, ayan. Ngayon, kandidato na, alang-alang naman na hindi ko tulungan, mabait, honest, yan ang isa, yung number 1 talaga. Alam niya ang ugali ko, honest. Pagkatiwalaan sa pera, at maraming pera to. Sino taga Davao dito? Tesoro Printing, kanila man yan. Kalaki niyan. Biggest in Mindanao ang printing press nila. Doon lahat na minamakto, pati yung peke na sa piso. Hindi. Toto, if you want an honest, tsaka masa, ito si Bong, medyo anak ng mayor, pero nasanay ito sa akin. Marunong ito magdiskarte ng kapwa-tao niya. Kasi natuto sa akin. Masa talaga yan. Alam mo, ang masa,
Ako sa Davao, hindi ako tumatawa. Totoo lang. Galit ako pong mukha ko. Mainit ulo ko palagi. Pero pag ako na magbaba doon sa Davao, paski anong mura ko sa tao, tanongin man sila. Pagkatapos, so yaw-yaw ako, tapos magpalakpak yan sila. Ayun na. Mayor, ang merienda, nasanayan sila sa akin ng gano'n. Sige, merienda libre, pero kamali ka, libre libing. Pagkuro, marami pera yan. Ang credit line ng pagkor sa punerarya, good for 100 million. Ilang kabaong yan? Ang ina kayo dyan. Huwag kayong pumasok sa nakakasira ng bayan natin. Yan lang talaga ngayon. Huwag kang pumasok na nakakasira sa mga anak natin. Kasi kung gawain sa iyo yan, maghuhurmentado ka. I'm sure. So huwag yan ganung masakit masyado. Because I said, alam mo kasi, yung isang durugista maghanap ng isa yan para suportahan yung bisyo niya. Ito namang gagong to maghanap ng isa pa. So, kaya umabot ng milyon yan. Ganun yan eh. Hawaan. Natapos, mag-drawing ka lang sa akin na may namatay dyan, na salvage. Hindi mo nga alam kung sinong pumatay ng putang inang yan. Kaya ako naman, sa kasuplado ko, ayan, may sinalvage. Mabuti nga. Tang ina niya. Pero talaga wala akong alam-alam. Pero pag ginanon mo ako, ganon talaga ako. Pag sinabi, pinatay ni Duterte, totoo. O tapos, ganon ako magsagot. Tanong yung mga taga-Davao. Ganonin mo ako? Totoo. O tapos, anong gusto mo? So, yun lang. The most important thing that I can really tell you now is that you have an access. Lahat ng Pilipino, hindi lang kayo, may access sa akin. So, channel lang. You can go to Secretary Anyo. Medyo hindi lang yan tumatawa, pero mabait talaga yan, sa totoo lang. Nagluloko lang ako kanina. Punita lang yan siya tumatawa. Ganon ang ugali niya. Wala tayong magawa. Magbukas kayo ng channel, baski niyo. Marami naman taga-gobyerno. Tapos may isa akong wala dito, para bago ko makalimutan, iboto na niya pag hindi yan ang ibigay ko sa inyo, karumata. Yung pangguyod ng basura. So, bawiin ko yan, palitan ko ng kahoy. May isa akong gusto rin. Ito tao na ito, alam ninyo yan. Galing ito ng probinsya na known for medyo brusko ang tao, patayan noon. Pero ito, naging mayor, napakabait. Wala kang narinig ni isang, sa akin pa marami. Ito si Francis ni Pusa, walang sinapak ito. Ang bait talaga nito. Totoo, alam ninyo yan. Francis Tolentino. Trabahante pa. Walang yan siya. Ilang mayor yan na hindi lang manalo nung last election. Pero ako, I hope you'd alam mo, Pilipino man tayo. Alam mo ninyo yung kalidad ng tao pinipili ninyo. Hindi ba kayo bobo? Alam ko man kung sino yung popular, sino. Pero, maawa ka sa bayan mo. Huwag mo naman masyadong idein yan talagang walang alam na ito, abogado. Si Bong, graduate ito ng Lasal. Baka akala na probisano yan. Mamili naman kayo na bahala na maloko kayo dyan sa mga ano-anong bagay. Hindi ko lang masabi. Pero pagdating sa gobyerno, mamili naman kayo ng tao na dapat sa gobyerno.
Maawa naman kayo sa bayan ninyo. Yun lang. Tapos si Bato nga. Oh, hamres Bato bong. Mga kapakyaw. Alam mo yan si Manny, maraming kaibigan niya taga Davao. Excuse me. Palipat-lipat yan ng residence. Nung bago pa siya nanalo, lahat bahay niya, binili niya sa Davao. Yung rising pa siya. Yung unang mga properties niya. Sa gabi-gabi yan, makikita ko kasi nagbibilyar yan. Buong gabi. Buong gabi. Ewan ko nga kung paano niya na, ano niyang trabaho niya. Nandiyan yan sa bilyaran, basta nasa probinsya. Ay, ako, siguro ngayon, mayaman na may sarili na siyang bilyar yan. Pustahan. So, yan lamang hinay ko, si Bong Francis, ako maisa ako. Pero alam ko mayroon kayong assistant. Alam mo kung sinong bubutuhan ko? Alam mo, Freddy Aguilar. Alam mo bakit? Akala lang kasi ninyo si Freddy maganda. Pero Freddy Aguilar is the only singer na kita ko na may mensahe ang kanta niya. Lahat na kanta niya. Very hard. Mahirap gawin yan. Marunong mag-English yung tao. Pero lahat niya kanyang Pilipino, ano. Saka lahat, pipi at bingi. He's trying to convey a message to the country. Yung iba, mag-usap lang tayo. Siguro kung sino lang gusto ninyo. Pero may ticket ako, yung nandyan na, yung sumuporta, yung sinuportahan ko noon, mahirap naman hindi ko gawin ngayon. Pero ito ang sinabi ko sa taong bayan. Ang armed forces, pati ang police, mga mayor, neutral yan sila. Yan ang pinangako ko sa inyo, and it will be done. Walang kandidatong panigan niyang mga yan. Neutral talaga. Ako, presidente, politiko, I may campaign for those who help me along the way during the crucial moments of my life. Pero yung iba, bahala na. Piliin lang ninyo, medyo gamitan lang ninyo konting mathematics para hindi makawawa ang, at least pag boto na, be able to explain bakit ito ang stand niya, ito ang mangyari, ito ang hindi mangyari. Try to figure out something that is good for the country. Maraming salamat po. Maraming salamat.